Medyo umuusok-usok na siya, oh. Yun! Nausok sa bandang ibaba. Medyo malayo ako ngayon, pero kita pa rin ang Laguna. Right after the graduation, pupunta na kami ngayon sa aming destination, Bicol. So, ayaw na kayo sama sa biyahe, doon na tayo magkita. 3, 2, 1! So ayan, dito na nga tayo. Wala pa pala. Still on the bus. Stop over lang. Sabi ko di ko naka-update sa akin biyahe, pero ayan, konti na lang naman. So stay tuned. Peace out. Yo, what up? Ayan, nasiraan kami, bad trip, no? Kita nyo naman, di ba? Ganyan talaga. If it doesn't challenge you, it doesn't change you. So kailangan tayo doon, ha? Sakay muna kami, baboy. After the long wait, we are now here after 16 hours of travel. Nandito na tayo ngayon sa legendary Mayon Volcano. You see that? Ito yung mga behind the cameras na hindi nyo nakikita dito. Na ayan, daming mga kainan, daming tao actually. So later tayo mag-picture taking doon. So kumain muna tayo kasi nakakagutom mag-travel for 16 hours. Alas 8 tayo umalis dun sa 8:30, tapos 2:30 na tayo dumating dito na tanghali. So kain muna kami and then see you guys later. Peace out. During Bicol Express, I'll give you a little tour here. Formations. Wow. That beautiful scene. Medyo nagtatago ngayon yung Bulkang, hindi siya masyadong kita. Pero here's the legendary, what do you call this? Church of Kaswa. Wow. Ganyan siya kalaki sa personal. Ayun naman yung volcano. So I'll use my rear cam to see it more clear. I use my rear cam to see it much clearer. Okay. So ayun, after a short tour, tikman na natin. Hindi tayo pwedeng mawala dito sa Bicol na hindi tinitikman ang nagmamalaki nilang Bicol Express. So let's eat and we'll continue the picture taking later. So keep watching, guys. Hindi pa mo. So let's eat. Ito na ang Bicol Express ng Bicol. Straight from Bicol itself. Matitikman natin kung anong pinagkaiba niyan sa Bicol Express na wala sa Bicol. Nasa Laguna. So let's eat this. Pinanap ko yan yung dahil namin. Let's eat. Tamis-tamis? Nakaya tayo isa. Sige. Okay na ako, bro. Galit? Wala na paglalagyan.
Bicol. Hirap ang mga pa. Ito? Bibilang kaya dyan. Kain na kami. Hi! A few minutes later. Kain. May energy na ako ulit. Hindi tayo dyan kami kumain sa kainan ni Magkakaman yan. Basta kainan na yan. 5 tao kami. Naka tayo 400. So ayun. May idea na kayo kung saan kayo kakain next na. Ito nyo daming tao. Sinamantala nila yung holiday season. Ay nako, sobrang daming tao. So take to natin mamaya ang paglapit doon sa Bulkang. At yun. Tapos ako kumain, may energy na ulit. Peace. It's Ned Adriano and welcome to the vlog life. FYI, itong simbahan na to, dati to, isang buo, ngayon tuktok na lang natira. Ayan. Yes! So behind that beautiful Mayon Volcano, ang hindi nakikita ng tao yung ayan, yung mga nasa likod nito, ayun. Sobrang daming tao, siguro kasi holiday season, pero yeah. Let's enjoy this scenery and yeah. Very legendary. Makulimlim ngayon, di talaga nagpapakita si Mayon, pero ayun, sobrang ganda pa rin niya talaga. Nakaka-relax si scenery dito, daming tao, diba? Sobrang saya. And yung mga friends ko di ko na makita, picture taking daw kami, so maybe yun, kuha muna kami ng mga best shots pang thumbnail na din. And I'll get to you back later soon, but first I want to get a closer look to that church. Wow, amazing view. Yes. A few moments later. Okay, tapos namin mag-pictorial. Bumabalik na muli ang araw. Ayaw talaga magpakita ni Bulkang Mayon. Kaya ayun na lang makikita nyo talaga yung simbahang tuktok na lang ang kita. Ayun. So siguro we'll end the rest of the day na magpahinga na muna. Then tomorrow will be another exciting day, for we're going to an island. Kung saan yun, surprise na lang. At yes, kayo, ano bang balita sa inyong holiday? Comment down below. And if you're not yet subscribed, punch that subscribe button on the face and also hit that notification bell para lagi ka notified pag may bago akong upload. And yeah, see you later guys. Peace. Non-stop excitement. So yun, saya talaga ng bigay experience namin, lalo na pag nakatungtong ka dito sa bato. Hindi mo alam kung malalaglag ka, nakakatakot kaya. Pababa muna ako, baka pa ako malaglag. Yes! My goodness. Medyo umuusok-usok na siya oh. Yun, nausok sa bandang ibaba. Medyo malayo ako ngayon pero kita pa rin naman, di ba? Ganda, sobrang natatakpan lang siya pero ang ganda oh, may mga effects. Huwag lang sana sasabog no. Pero ang ganda talaga. Then ayan yung simbahan. Ito naman ako. Yes! This is the vlog life. Hola mga artista. So yun na nangyari. So kahapon galing pa ako sa graduation ng mga estudyante ko. Tapos yun at 8 PM. Tapos dumaretso na ako ng Makabling para magkita-kita kami ng aking mga kaibigan. At tumalis kami doon ng 8:30. At bumiyahe kami for 16 hours straight. Kaya medyo sobrang haba nun. Pero
worth it naman yung view pagdating dito. Umu-Usok pa yung Mayon Volcano. And then, ayun, sobrang ganda ng view. Ang dami nga lang tao kasi holiday season ngayon. Pero worth it naman yung biyahe. Kaya, ayun, okay siya for summer destination. So, hindi nyo pa natatry, it's a must try. And, yeah, that's Mayon Volcano experience. Thank you for watching. Subscribe. Peace. Para madaling pagbaba, ganito dapat. Hanggang pagbaba na yan. Please don't talk about me when I'm gone. Oh honey, though our friendship's